Isang mapagpalang araw sa aking mga kapatid sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ngayon ay sumasapit na tayo sa halos ikalimang buwan ng pandemic na dulot ng coronavirus. At marami nang nangyari sa nakalipas ng mga linggo at araw na nagdaan. Sa ating bansa, naranasan natin unti-unti lumuluwag, subalit sa ibang lugar, lalong naghihigpit gawa ng ang epekto ng pandemic na ito ay lumulubha. Sa ganitong sitwasyon, brothers and sisters in Christ, naalala ko ang pangyayari nung mga nagdaang taon, libo-libong taon ang nakalilipas, kung inyong natatandaan. Bilang study verse natin sa paksang ating pag-aaralan, nais kong basahin at bigyang tuon ang libro ng Genesis. Ito ay sa chapter 6, beginning in verse 11. Sinasabi ng kabanata sa chapter 6 verse 11, the earth was also corrupt before God, and the earth was filled with violence. So God looked upon the earth in verse 12, and indeed it was corrupt, for all flesh had corrupted their way on the earth. Sa beginning verse, so sa naunang kabanata o talata nitong kabanatang pang-anim na ito, sinasabi, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Napagtuunan ko ang aklat na ito sa ating pag-aaral sapagkat ito'y mahahalin tulad sa panahon at sa experience natin sa ngayon. Nung time po nila Noah, ito po'y binanggit din sa New Testament, that in the last days it will be like in the days of Noah. Bakit po may pagkakahalin tulad ang sitwasyon noon at sa ngayon? At ano ang aral na ating kapupulutan sa mga bagay na ito? Una po, the earth was full of corruption. In time ni Noah, God sees that the men had corrupted themselves. Sa panahon po ngayon na mayroong isang pandemic na sa aking palagay ay isang judgment ng Panginoon, because He wants to temper the corruption that is happening in the earth. Then He found Noah to be righteous in His sight and blameless, walking before God. At may iniatang ang Panginoon sa kanya nung time na yon, bago nito puksain ang lahat ng living creatures na nasa ibabaw ng lupa. At ano po ang iniatang ng Panginoon kay Noah? Ito po ay ang preaching ng repentance at ng gospel upang ang tao ay magbalik loob sa Panginoon at magbago sa kanilang kinagawian at kasalanan. Subalit alam po natin ang pangyayari. Tanda natin, at that time, Noah had preached to the earth
120 years, 120 taon na habang ginagawa ni Noah ang ark of the salvation for his family and those saved of the earth by the Lord. Noah has one central mission, and that is to preach the gospel to the lost world. Can you imagine, si Noah ay nagtiis ng 120 taon sa pagbabahagi ng salita ng Diyos upang ang tao ay maligtas. Tiniis niya ang kahihiyan ng mga taong hindi naniniwala sa kanyang pagpapahayag ng kaligtasan. Tayo po, sumasapit pa lang sa ika-5 buwan ng ating lockdown. Batid ko na marami sa atin naiinip na bumalik sa ating ang mga dating gawain. 5 months, about 150 days approximately. "150 days is the time that Noah was on complete lockdown inside the Ark of Salvation. Siya ay nakakulong sa barko ng 150 days. We never read in the Bible that Noah became impatient. He waited for the Lord's timing when it is right to come out of the ark. Alam po natin, it was the Lord who sealed Noah inside the ark together with the other living creatures that the Lord had commanded him to bring with him into the ark. The 5 months na pinaghihintay natin sa ngayon at sa nakikita natin sa mga balita, sa telebisyon, napapakinggan natin sa radyo, batid natin kung ano ang nangyayari sa ating paligid at sa buong mundo. Maraming tao na naiinip na lumabas at magbalik sa kanilang dating mga gawain. Maraming tao nag-aalala na sila ay nawalan na ng hanap buhay nitong ilang mga nagdaang panahon. Subalit, ano ang mas mahalaga? Ang hanap buhay na ating sinasandalan o ang buhay na biyayang bigay sa atin ng Diyos? Hindi po ba mas mahalaga ang buhay na isang kaloob ng Diyos sa atin? Kung itong pandemic na ito ay nagdudulot ng takot, nagdudulot ng pangamba sa atin sa bukas na ating hinaharap, bakit hindi natin naisip na baka sa gitna ng pandemyang ito ay may mensahe ang Panginoon na nais niyang ipahiwatig kung bakit nagtatagal ang ganitong sitwasyon, hindi lamang sa isang lugar sa mundo, kundi sa pangkalahatan, buong mundo ang naging apektado. Nung simula ang Panginoon sa pamamagitan ng 8 tao na bunga ng lahi ni Adan, ito nga po ay ang pamilya ni Noah, walang iniwan ito sa isang restart button, isang bagong panimula ng lahi ng tao. Sa paningin ng Diyos, ito ay karapat-dapat na isang bagong panimula upang ang masamang dulot ng korupsyon na bumalot sa mundo ay maiwaksi
at magsimulang mamuhay ang tao ng matuwid galing sa isang taong blameless sa mata ng Diyos. At yun nga po si Noah. Sa panahon po natin, sabi nga po, we are living in a computer age. Kung computer age, naalala ko, yung aking computer, kapag ka po ito ay napasok ng virus, ang gagawin ko lamang, dadalhin ko sa computer shop at ang sasabihin sa akin ng technician, i-uninstall natin o i-reformat natin. Ibabalik natin sa bagong panimula para mawala ang virus. Oh, how I wish ganun kadali ito. Kung po pwede lang sana, itong taon na 2020, halos kalahati ng taon ay naubos na sa kawalan, sa halos quarantine o pagkukulong ng tao sa kanilang upang hindi kumalat ang virus na ito. Nasa computer age tayo, subalit ang magagawa natin sa computer na mag-reformat, i-uninstall at i-install muli ang program ng computer upang ito'y makapagsimula ng malinis at walang ka-virus-virus. Sa computer po na isang form ng teknolohiya ay nagagawa. Subalit sa buhay natin, kung po pwede nga lang, tanggalin na natin yung 2020 at magpanimula tayo, panibago tayo ng simula sa 2020. Natatandaan ko pa nung simula ng bagong taon, ang karamihan nga po na sinasabi ng lahat. At lahat ng tao naman, tama ang pananaw at that time na ang 2020 ay isang fresh vision, bagong malinaw na pananaw. Paano po lilinaw ang pananaw? Tayo po ay inabot o na-contaminate ng virus. Hindi katulad ng computer, hindi po tayo uli po pwedeng mag-uninstall ng taon. Tanggalin natin yung at magpanibagong panimula back to a new January 1. Hindi po na mangyayari yun. 5 taon na po ang nakaraan. Sa 50 taon, 50 buwan na po ang nakaraan, rather. Sa 50 buwan na nakalipas, tayo po'y nakulong sa ating mga tahanan, pinagbawalang lumabas upang hindi makahawa o mahawa ng kumakalat na virus na ito na nakamamatay. Sa nakaraang panahon iyon na binigay sa atin ng pagkakataon, nakita po natin tayong mga Kristiyano, we try to reach out through the available media or medium na magagamit natin upang ang ating pananampalataya ay ating ma-practice at maibahagi sa ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Itong maikling panahon na ito, kinakitaan ng karamihan ng pagkainip upang bumalik sa dating nakagawiang pamumuhay. Parang ang sinasabi ng Panginoon sa atin, 5 months ang ating pinagdaraanan at tayo'y inip na magbalik sa maling kinagawian natin. Kung ating titignan ng masuso at pag-aaralan
gaano katagal ang iniatang ng Panginoon kay Noah at sa kanyang pamilya upang gawin ang iniutos ng Panginoon na magbahagi at mag-preach ng gospel of salvation sa lost world ng kanyang kapanahonan. 120 years. Noah waited for 120 years without any complaint. He built an ark when everybody was laughing at him because rain has never come unto the earth. Flood was unheard of. Yet Noah waited upon the Lord, trusting in Him. He was led into the plan of God, that God is going to destroy all living creatures who are corrupt. He will not reform on their ways at the appointed time, at the end of the 120 years na kanyang itinakda. Sabi nga dun sa aklat ng ikalawang Pedro, ang kabanata ay 3, ang talata ay 9. Sabi doon, the Lord is not sloth or slow as people might have think of slowness. Sabi po doon, if we go to that particular chapter, if I read the complete verse, 2 Peter chapter 3 verse 9, the Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, o yung pong kabagalan o katagalan, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ang haba po ng panahon pinaghintay ng Panginoon upang yung time nung kanyang mga nilalang, ang time ni Noah, ay magbalik loob sa kanya. Tayo po, in the midst of this pandemic, do we understand what God's message to us is, and are we taking it to heart despite ang ating sitwasyon, mapabata, mapamatanda, na tayo hindi makalabas ng tahanan kapagkat may health protocols o policies na pinatutupad para sa kaligtasan ng bawat nasasakupan ng kanya-kanyang bansa. Batid natin, alam po naman natin na sa age of technology ngayon, hindi po tayo helpless, hindi po tayo resourceless, sapagkat po kahit na po tayo'y nasa sariling bahay, we can reach as many people as we can through the technology available to us. Ang internet, ang communication. Hindi mo kailangang makarating sa isang lugar upang ibahagi ang ebanghelyo ng Diyos. Si Noah po, nung time niya, tignan natin ang kanyang sitwasyon. Wala pong internet, wala pong telepono. Pawis, lakad, at salita. Kaya kung kailangan marating ang isang lugar, pinupuntahan ni Noah upang magbahagi
ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. 120 taon ang lumipas, ang naging misyon ni Noah sa bawat nilalang na nasa ibabaw ng lupa upang sila ay maligtas. Bagamat alam natin na tinalikuran ng mga tao ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, ipinreach ni Noah sa ating panahon, ganun din po ang mensahe sa atin ng Panginoon. If our last days will be the days like Noah, the Lord was telling us, we are commissioned to preach the gospel to the whole world and to the ends of the earth, na alam natin, marireach natin through the technological breakthrough available to us. Hindi man tayo makalabas, ang ating tinig, ang ating diwa ay makakarating sa bawat nilalang sa mundo kung tayo ay magbabahagi at magkakaroon ng lakas ng loob at lakas ng pananampalataya upang ibahagi ang gospel. Sa sitwasyon sa ngayon, parang nakikita ko pangitain na sinasabi ng Panginoon. The Great Commission that has been given to us is always available to us. We don't need to travel physically. We just need to be resourceful enough with what God had given us by way of our time, by way of our opportunities available to us, given the situation that we are in right now. Brothers and sisters, I hope we do not waste on these God-given opportunities and the calling that God had given us by way of our commission, preach the gospel of repentance to all men. As God move His hand so that the whole world will listen to our message, to God's message, as we are instrument of God's salvation and mission on earth, so that we can draw people to Him and that He may be glorified and lives will be saved through us as medium of salvation that God has used for His glory and His purpose. Ito po ang mensahe ng Ebanghelyo para sa atin. Naway pagpalain tayo ng Panginoon at kasihan tayo ng poong may kapal. Amen.